Isang 85 anyos na lola patay matapos matrap sa nasusunog na bahay sa Timonan, Quezon. Danyo sa sunog nasa mahigit 1 milyong piso ayon sa BFP. Tutukan yan sa report ni Paul Hernandez ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog. Nilamon ng usok at nagngangalit na apoy ang isang residential house sa barangay Tagbakin sa Atimonan, Quezon, pasado alas 6 Huwebes ng gabi. Tulong-tulong ang mga residente at Bureau of Fire Atimonan sa pag-apula sa apoy. Pero wala nang buhay nang matagpuan sa loob ng nasunog na bahay ang 85 taong gulang na si Wendelina Fabros. Ayon sa BFP Atimonan, lumabas daw ng bahay ang kasama ng biktima bago nangyari ang sunog. Sa investigasyon, nagsimula ang apoy sa isang kwarto sa loob ng bahay na gawa sa light materials. Oo, parang bumili daw sa tindahan. At pagbalik niya is yung bahay is nasusunog. Doon sa gitnang kwarto, kasi po yung bahay is 3 ang kwarto. Magkakatabi ko, pasukal parang madaming tambak na gamit ng mga papel, kung ano man damit. Mahigit 1 milyong piso ang iniwang danyos ng insidente. Patuloy ang investigasyon ng BFP sa sanhi ng sunog. Patuloy pang nakikipag-ugnayan ang GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog sa pamilya ng nasawing biktima sa sunog. Mula sa GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog, Paul Hernandez nagbabalita para sa GMA Integrated News.